Hello mga kabisaya, welcome ulit sa aking channel. Ang i-vlog ko ngayon tungkol sa aking computer na walang network adapter. Nakita nyo yan mga kabisaya, naka-X pa rin siya kahit nakakabit ng ating LAN cable ng internet. Ibig sabihin wala siyang network adapter. So para ma-check natin mga kabisaya, totoong wala pa talagang network adapter, punta tayo sa start button. Punta tayo dito, tapos dito sa computer, right click natin, tapos manage, tapos device manager. So dito mga kabisaya, makikita natin na wala pa siya talagang network adapter. Dapat kasi dito yung banda nakalagay diba, monitor, other devices, dapat dito yung banda nakalagay, nakasunod yata sa monitors. So ngayon mga kabisaya, subukan nating i-fix, subukan nating gawa ng solusyon. So close natin yan. So punta ulit tayo sa start button. Dito sa search program, i-search natin ang Regedit. So ganyan mga kabisaya, Regedit. Then click enter. Tapos yes. At dito sa HKey local machine, click natin dito banda, tapos dito sa system, tapos ang pangatlo dito sa current control set, ang pang-apat ay dito sa control, tapos dito mga kabisaya, hanapin natin ang network. Ito yung network, click natin. So dito sa right side, meron tayong makikita ganito. So ngayon mga kabisaya, subukan natin itong i-delete ang config. Tapos restart natin. Sana mag-work. So ito siya mga kabisaya. Oh, yun lang, naka-X pa rin. Nakakalungkot. Actually mga kabisaya, natutunan ko lang din yan sa YouTube. Ganun ang ginawa niya. Nag-work naman. After restart niya, nagkaroon ng network adapter. So check natin ulit kung talaga bang wala pa rin. Punta tayo dito ulit sa start button. Sa computer, right click, then manage, device manager. So dito mga kabisaya, nakakalungkot, wala pa rin. Ang susunod kong gagawin mga kabisaya, ngayon ko lang to gagawin, subukan ko kung mag-work. Pupunta ako sa ibang PC para mag-download ng driver ng network adapter ng computer na may network adapter. So tara na mga kabisaya, punta muna tayo sa ibang computer. At syempre, kailangan pala natin ng USB. So punta muna tayo. So ngayon mga kabisaya, nandito na tayo sa ibang computer na may internet or na may network adapter.
I-check natin ito mga kabisaya kung may makikita ba tayong network adapter doon sa device manager. So dito, search na natin device manager. Ayun, nakikita ko na sa taas. So yun mga kabisaya, dito makikita natin ang network adapter. So meron nga siya. Yan, nasa baba lang ng monitor. Ito siya. Realtek PCIe GBE Family Controller. Ito yung ating i-search sa Google Chrome para i-download. Subukan lang natin. Kasi ito yung pangalan ng ano niya network adapter. So, subukan natin ito ang ating i-search sa Google Chrome. Tapos, i-download natin. Close lang natin to. Punta na tayo sa Google Chrome. So, dito mga kabisaya, i-type natin itong ating gustong i-download. Ayan. Realtek PCI GB Family Controller. So, yung sa akin dito mga kabisaya ay sa Windows 7. Kung Windows 7 din ang inyong computer na walang network adapter, ito yung piliin nyo. Pero kung Windows 10, siyempre meron naman ito na sa baba. Siyempre yung aking computer na walang network adapter Windows 7 yun, kaya ito yung aking piliin. Click ko lang to. So ito yung driver nya. Yan, mababasa ba? So ito, click natin yung mga kabisaya. So pwede pala siya sa Windows 7 na 32-bit at saka 64-bit. So dito sa download, yan siya mga kabisaya, nag-download na. Siyempre wag natin i-open yan kasi hindi naman natin dito yan i-run. Close muna natin to. Ang gagawin lang natin, ilipat natin sa USB flash drive. So ito yung aking USB. Yan, Windows 10 din ito mga kabisaya. Ginawa ko siyang Windows 10 bootable. Dito natin i-copy paste yung ating dinownload. Ito tayo sa download. So ito yung ating dinownload na network adapter driver. Copy paste natin yan. Copy din. Paste natin doon sa ating USB. So yun, tapos na. Check natin. So yan ang mga kabisaya, nasa aking USB na. So close na natin yan. So ngayon mga kabisaya, balik na tayo sa aking computer na walang network adapter. Subukan natin i-install doon kung gagana siya. So tara. So ayan mga kabisaya, nandito na ulit tayo sa aking computer na walang network adapter. Naka-expire rin siya. So ito na nga, subukan na natin tong ating USB na kung saan dito natin nilagay ang network adapter na ating dinownload doon sa computer na may internet. So insert na natin. So yan na, binasa ng ating USB. I-open na natin. So nandito nga siya mga kabisaya. So subukan na nating i-run. Yes. Next. I-accept lang natin to. I-accept the agreement. Tingnan nyo mga
mga kabisaya, naka-expire rin. So balik tayo dito, next na natin. Next lang. Tapos install. Finish. Next. Tapos install. Installing na. Sana mag-work. Uy. So yan ang mga kabisaya. Thank you so much. May internet ang aking computer. Makita nyo ito mga kabisaya. Mayroon ng internet. So try natin mag download. Google Chrome kasi wala pang Google Chrome. So mayroon na nga. Chrome. Download. Bilis. Open natin itong file. Tapos run. Yes. Nag-work din sa wakas. So ganun mga kabisaya, pwede pala siya na ganun ang gagawin. Pag ang inyong computer ay walang network adapter, yung kahit sinaksak mo na yung LAN cable ng internet, tapos naka-expire rin, not connected, no connection are available. So ganun lang ang gagawin nyo mga kabisaya. Subukan nyo rin, baka mag-work din sa inyo. Check ulit natin mga kabisaya ang device manager. So punta ulit tayo sa start button. Dito sa computer, right click, manage device manager. So dito mga kabisaya, makikita na natin, ayan o, mayroon ng network adapters. Check natin. Ganito din ang i-search ni mga kabisaya. Tapos i-download nyo. So hanggang doon lang mga kabisaya. Natapos ang ating vlog. Nagawan ko ng solusyon ang problema ko sa network connection.